Ayan, bago natin simulan, video muna natin ito. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ang gagawin natin video ay ang mag-room tour tayo. Ayan. Dahil itong kwarto ng lolo ko and tingnan natin kung ano nasa loob. So, ginastusan ko talaga siya and tingnan natin kung ano na yung nangyayari. Ayan. So, ayan! So, buksan na natin, guys. Oops. So, ito naman, pag nakabukas yung ilaw, ayan. So, this is my room tour. Ayan. Nabili ko to sa Shopee. Shopee ko lang talaga to binili. And, ayan. Ah! Ayan. Sobrang lapat. Kulang na lang. Char. Katapad. Ayan. Ito yung vanity mirror ko. Ayan. So, sa next vlog, abangan niyo ang aking vanity mirror. Ayan. So, 3K yung pagbili ko nito. And, altar. Ayan. And, family picture of my family ko. So, papakita ko sa inyo ang aking closet. Char. So, ito. Sa Shopee ko lang dito nabili. 188 pesos. Ayan. Then, ito. Yung mga miniatures, isa mall ko lang nabili. Ayan. And of course, sa Shopee ko lang dito nabili yung wall clock niya. For only 99 pesos. And, itong wall is siguro mo 1K plus yung nagastos. So, pakita ko sa inyo yung aking closet.
runner-up ako sa pageant na 9-Star Realty. And ito rin yung top agent of the month. Last March lang, ayan. So, dito ko nilagay. So, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung aking closet. So, without freaking ado, start. Naglambod-lambod na kasi siya. So, ipapakita ko sa inyo yung aking closet. Pasensya na kayo kung masyadong makalat. Ayan. So, ito yung aking closet. Yan, pakita ko sa inyo. Ayan. So kung nakikita niyo puro red natin, kasi favorite ko yung red. Ayan, hindi yung dress ko. Hinahanger ko lang talaga dito. Ayan. So, hindi ko na ipapakita sa baba kasi masyadong makalat na yan. So, yun lang. Sorry. So, yun lang naman ang aking ang room tour. So, yun to lang. Okay. So, tapos na ang room tour and please like and subscribe to my YouTube channel and abangan nyo ang aking mga pasabog videos. Thank you! So, ko'y saya. Nakita mo